Minsan daw po, nag-usap-usap ang mga hayop na magtatayo daw sila ng eskwela para sa kanila. A school only for animals. Ang ibon daw po ang magtuturo sa paglipad. Ang isda ang magtuturo kung paano lumangoy. Ang rabbit o kuneho siyang magtuturo sa pagtakbo. Ang unggoy siyang magtuturo sa pag-akyat ng puno. Lumipas ang ilang buwan ng pag-aaral ng mga hayop at nagkasakit daw ang mga hayop na nag-aaral. Ang ibon ay nalunod sa tubig habang lumalangoy. Ang isda natuyo sa pagtakbo. Ang rabbit ay napilay sa pag-akyat ng puno at nabali naman ang leeg ng unggoy nung nag-aaral siyang lumipad. Ano ang aral? As every animal is given by God a specific and special ability, we too humans have a God-given talent and speciality. Alamin mo kung saan ka magaling at gamitin mo ito para ikaunlad mo at para magbigay ng ligaya sa Diyos. In the Gospel, Jesus requested Peter to go to the sea and fish so that they could get the money to pay for the temple tax. Jesus asked Peter, who is a fisherman by profession, to fish. Dahil alam ni Jesus na mangingisda si San Pedro, ito ang inutos niyang gawin niya, ang mangisda, ang mamingwit para makakuha ng pera pangbayad sa buwis. Hindi naman magsasaka si San Pedro kung kaya't hindi inutos ng ating Panginoon magtanim siya o maghukay. Hindi naman siya tindero kung kaya't hindi niya inutos sa kanya na pumunta siya sa palengke. Hindi naman siya karpintero kung kaya't hindi inutos ni Jesus sa kanya na maglagari o mangbukid. Saint Peter was a fisherman, and so Jesus asked him to go to the sea and do what he does best, to fish. Yan ang alam niya, yan siya magaling, yan ang inutos ng Panginoon na dapat niyang gawin. The Lord knows our strength and our abilities, and He would ask us to use that talent to help Him with His mission. So my dear friends, seek not the talent and the ability of others. Huwag kang maiinggit kung hindi ka marunong kumanta o sumayaw. Huwag kang magagalit dahil hindi ka masyadong maganda o kagwapuhan. You may have other talents and skills. Baka marunong kang magluto, baka marunong kang magnegosyo, baka marunong kang gumuhit. You may not have the most impressive talent, but you still have a talent nonetheless. And that is worth thanking God for. Kilalanin mo ang galing mo at abilidad na binigay sa iyo ng may kapal. Huwag kang mainggit sa kakayahan ng iba. Magpasalamat ka sa binigay ng Diyos. At gamitin mo sana ito sa ikakaligaya ng Diyos dito sa mundo.